Hello guys! Welcome back sa ating channel. Ito po yung N&N Mix Tutorial. At kung bago ka pa lang po sa aking channel, huwag kalimutang mag-subscribe, i-like, at saka i-click nyo na rin ang notification bell para updated ka sa mga bagong video na aking i-upload. Let's begin! So, ayan guys, pumunta po tayo sa ating Google or sa Chrome para mag-search ng mga files galing sa script. So, ang napili ko po guys, itong Filipino 7 lesson plan. So, kahit anong files, basta andyan sa script na gusto ninyong i-download, i-click po natin ito. Ayan na po siya. So, lesson plan po ito sa Filipino 7. Scroll po natin pababa. Yan. Pagkatapos po niyan, makikita natin yung link sa itaas. So, ayan. I-copy po natin yan para ma-paste natin doon sa link ng downloader. Ayan na po yung downloader. Okay po guys, so yan na po, SCRIBD downloader, free PDF downloader. So yan po ang i-click natin at dyan tayo makapag-download ng free sa SCRIBD. Kasi marami silang mga files guys na magaganda, pero kung hindi ka marunong mag-download, so hindi mo yun ma-download. Okay guys, ito na po yung SCRIBD downloader full PDF. So, ayan guys, i-copy po natin yung, i-paste po natin yung link kanina dyan sa enter script document URL. Yan po. Tapos, pagkatapos i-click po natin yung get download link. At yung download PDF. Pagkatapos po guys, may makikita kayo sa ibaba, scroll nyo lang, compress completed, at saka i-click po natin yung download. So pagkatapos po nyan, lalabas na yung files na na-download ninyo. At saka since PDF ito guys, meron po akong tutorial guys na how to convert PDF to Word. So hanapin nyo lang po sa ating tutorial. At saka, syempre guys, huwag kalimutang mag-subscribe at i-like ang ating video para marami pa kayong matutunan sa aking mga tutorial. Thank you so much for watching. Bye-bye!